Alright alright magandang araw po sa inyo lahat and I hope okay na yung ating internet ngayon Okay na yung ating live And kung magkaranas man tayo ng lag eh sana minimal lang This is a very interesting uh, topic Bakit nga ba kailangan magbayad ng verification of contract ano And uh, actually dapat kahapon ko to ni live sa Facebook Kaya lang right after kung pinusto to nagkomento yung nagpost yung nagcomment sa akin Which is napaka, ang dating niya sa akin very rude eh. Eh syempre, nakatanggap siya ng hindi magagandang comment doon sa kanyang komento sa akin na naipost ko. Pakita ko sa inyo. Tupo kasi yung post niya sa akin. And uh, according, uh, sabi ko nga sa kanya, I will answer you in live para mas malinaw. Chill ka lang dyan, inom ka muna ng panyapol juice. Yung may yellow para suwabe ha, sabi ko sa kanya. Kung nababasa niyo ho na maayos, sabi niya dito, kahit magtanong ako, ano ba ang ano ba talaga maitutulong mo sa mga OFW? So in this case, parang ang sakit ng ang sakit sa tenga, no? Okay. Ang pagbibigay ko ng impormasyon kagaya nito ay isang malaking bagay na para sa ibang OFW. Ewan ko lang sa inyo. Kung ayaw niyo hong tanggapin yung sinasabi ko, eh wala akong magagawa doon. ba? Diba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Sabi niya, himay-himayin natin ah. Ang tanong ko, bakit iba ang sistema ng O1 ng OFW sa abroad at sa Pilipinas when it comes to registration of your company, kahit same company pa din ang pinagtatrabahoan mo? Okay, so hindi klaro dito anong sistema ang tinutukoy niya, pero kung ang uh, ang konteksto dito ay it refers to verification of contract. Well, sa Pilipinas naman kasi, kung kayo'y balik manggagawa, at nag ka ng employer, you have to at least show a proof that you are employed. Okay? You are employed. Uh, sa abroad naman, the reason why we have to verify your contract, simply because hindi na alam ng OWA, ng POLO, ng embassy, whether you change your employment or hindi. For such example po, yung mga distressed OFW natin dyan, kalawat kanan sa ibang bansa na nagkakaproblema. Uh, malalaman na lang natin na iba na pala yung kanilang employer pag natitrace sila. Bakit nangyayari yon? Uh, hindi sila nagbe-verify. Pag nagka-problema sila, may hirapan ng gobyernong halungkatin na santong taong to, anong nangyari sa kanya, sino na ang kanyang employer, sino na ang kanyang agency. So ang proseso nagiging mas mabagal. Although mabagal talaga, pero lalong mas nahihirapan ng gobyerno natin. Kaya kinakailangan ng verification of contract for you to, be able to get an OEC whenever you change your employment abroad. Especially when you're going back to the abroad, di ba? Second question niya, itanong mo kay Arnel. Itanong mo kay Arnel. So dito pala parang ang pangit ng tingnan. No? nang uutos ka eh. May, there's an <laughs> attitude in here eh. Bakit ang mahal ng OWA dapat wag naman perahan ng mga OFW? Anong mahal ang OWA? How much the OWA membership? 25 US dollar. It's just approximately 20, 57 pesos or 50, 58 pesos a month. Diba? 25 dollar is fixed. Cover ka na for um, almost 2 years of your uh, uh, OWA membership. So, dun sa 2 years na yun, for only 25 uh, 25 uh, US dollar, it covers medical, uh, medical repatriation kung magkasakit ka man and uh, livelihood assistance if you are distressed OFW na walang ka ng trabaho. Who knows? I mean, anong, magka, ma, anong mangyayari sa atin sa abroad? May mga asahan tayo. It covers also uh, um, educational, uh, education program para sa mga dependents natin. Di ba? And uh, burial. wag naman natin pag-usapan ng burial. Pero, alam, alam mo yun, yung, you are member of OWA and then nawalan ka ng buhay sa ibang bansa for whatever reason, yung pamilya mo iiyak na lang, uupo na lang, iiyak na lang habang pinagmamasdan ka tinaalala ang mga magaganda mong uh, nagawa nung ikaw ay nabubuhay at wala silang alalahanin na pambayad burol mo o pambayad ng kabaong mo kasi you are a member of OWA at sagot na ng OWA yung 220,000 pesos if you are a member. Well, if you are not a member, 100,000 lang. Diba? Depending pa 'yon sa yung membership. So I think dito sa OWA OWA bayaran dito. Wala namang sapilitan sa eh, pero sana naman wala rin hong samaan ng loob kung sakali man pong ano man ang mangyari sa atin doon, 'di ba? So yung mga ganito, it's your responsibility bilang uh, isang OFW to to have your membership eh. Tama po ba ako? Pangatlong tanong niya. May bayad sa verification tapos sa OEC tapos sa OWA, Diyos ko. Bayad sa verification sa OEC. Okay, dito muna tayo. Tapos na tayo sa OWA, yung bayad sa OWA. Tapos na naman tayo dito sa, sa OEC naman tayo. Wala na hung bayad ang OEC. Walang bayad ang OEC. Simula nung nailukloks ang una nating sekretary ng departamento na si late sa si sekretary Susan Ople, tinanggal ang pagbabayad ng OEC. Nilibre na nga. Actually, lugi nga gobyerno natin eh. Mamaya, papaliwanag ko kung bakit nalulugi yung gobyerno natin pagdating dito. Ah, kasi the OEC ay uh, ay konektado sa verification of contract. Alam niyo naman 'yan, 'di ba? So kung wala kang verification of contract, wala kang OEC matatanggap. So dahil nga po dito sa OEC na 'to, magkano ubang ba OEC pag natin isang daan? That time ha, 'yung mga nakarampang taon. Ilang ilang milyon ng mga OFW abroad. O, di ba? So malaking malaki 'yung malaki nawawala. O, kung titingnan natin, ha, kung titingnan natin kapatid. Eh, dito tayo sa verification of contract. Um, sino dito ng kontrata? Di ba meron tayo natatanggap na official receipt from the OWA, from Opolo, di ba? Bakit may official receipt? Kasi ito ay kailangan kapag nag-audit ang Co commission on audit. Ino-audit nila lahat ng polo abroad. O magkano yung nakakolekta nyo? Yun? Kasi alam niyo naman, ang, o ang COA is all about collecting uh, um, declaration of collecting, di ba? Kung ano man yung tawag doon. So, pag nag-audit sila, tapos nakita discrepancy, oh, nag-issue ka ng OEC, resibo, ganito, tapos magkano, naku magkano lang ang pera nyo? Ba, teka, there's something corruption. Kaya mapapansin nyo po sa Pilipinas, as ah, sa lahat ng polo, bakit cash ang tinatanggap nila, hindi card? Kasi sa Saudi Arabia, hindi ko lang alam sa ibang bansa, no? Sa Saudi Arabia kasi hindi hindi naman papasok sa sa treasury natin yung yung binabayad ng mga ng mga OFW kung gagamitin ni bangko. Kaya mapapansin niyo po puro cash 'yan. 'Di ba? So meron tayong resibo, official receipt, tapos cash. Ngayon itong bayad natin sa verification of contract, ite turn over 'yan sa National uh, sa Treasury ng Pilipinas. Kung alam niyo ho, na yung na yung binabayaran yung verification of contract na ito ay natatamasa din natin. Oh, Paano natatamasa? Eh, nawawalikta ng pera yung mga, eh, wala nga kami nakukuha. Ang hindi nyo alam, behind the scene, meron tayong napapala. Bakit? Sino nakakalam dito ng action, action fund? Sino nakakalam dito ng action fund? Um, allow me to show it to you, no? Um, di ba, na, na, nabalitaan natin kahapon that there is two Filipino sa Dubai ay sa Brunei na nasa bingit ng kamatayan. Ah, uh, the eh, di ba? Bakit sila ano? Bakit sila nagkaroon ng death row? Kasi nakapatay, napatay nung isa yung kapwa nating kababayan, uh, 'di ba? Na ang ginagastos sa kanilang uh, pagbabayad sa pagbabayad ng uh, kanilang uh, abogado ay nanggagaling sa action fund. Itong action fund na ito, mga kababayan ko. Pakita ko po sa inyo ha tong action fund na ito ay binibigay na pondo ayan binibigay na pondo ng gobyerno sa ating departamento para saan para sa mga programa ng uh, DMW kasama na dito ang action fund ito basahin natin ayan no oh, the DMW provided financial assistance subod puso ng Tagapang from department's agarang kalinga sa klolo para sa OFW na nangangailangan or action fund hindi nyo ho alam yan. Hindi nyo ba alam yan? Isa yan sa mga halimbawa, programa ng OWA. So, siyempre, yung ginagamit ninyo na ginagamit ng OWA na remit na ano ninyo, binabayad sa membership, hindi naman dapat ginagalaw yun. Bukod dapat yun sa ating, uh, sa kanilang budget, sa mga programa nila. For example, yung uh, ayos track. O, ba diba? Pag nagkasalanta sa lugar ninyo, lumindol. Bumagyo, bumaha. Eh syempre, kayo worry kayo, OFW kayo eh. Worry kayo sa uh, nasasakupan nyo. ba diba, nagkakaroon ng alimbawa, uh, tulong pinansyal sa mga pamilya ng mga OFW. Saan nanggagaling yung fund na yun? Oh, binibigay ng ating gobyerno. Saan nanggagaling yung binibigay ng gobyerno? Sa mga verification of contract at kung ano-ano pa. Do you understand now? Kaya may bayad yung verification of contract. Saka titingnan mo kapatid, minsan nakaka kung sinuswerte tayo yung OWA membership mo kapag kayo po ay balik manggagawa, nagre-renew sa yung employer. Sometimes yung o, yung work yung employer ang nagbabayad. 'Di ba? Mangilan-ngilan lang sa atin na nagbabayad ng OWA membership kung tayo talaga nagbabayad. Pero may mga employer dito ha, sila nagbabayad, sinasagot nila yung OWA membership ng worker. And at the same time, kung mayroong yung verification of contract, hindi naman lahat ng OFW nagbabayad. Sometimes the employer. ba? Diba? And when you go in the Philippines, when you go out in the Philippines as newly hired, no? Sino naggagastos niyan? Sino gumagawa ng lahat ng mga yan? Agency nyo. Wala naman kayong binabayad doon, di ba? Yung mga processing, etc. And I'm not sure for other sector, no? Like domestic helper and whatever. But I'm talking about some of the OFW are newly hired. Sometimes, wala tayong binabayaran. Di ba? Oh. What is the problem here? Hindi ay naiintindihan ng iba. Okay? Hindi naiintindihan ng iba. Ang proseso. Kaya, they think, ako ano lang sa isip nila, sa mananlo. out of their emotions, they are creating commotions, they're creating problem by their self just to, you know, at in the end, lalabas no sa masama ang gobyerno natin. O iilan lang ang nakakaalam niyan. For example, itong verification of contract na binabayaran, sa napupunta yung pera na yan sa mga pondo. ba diba? Sa Pilipinas, Pilipinas ay kailangan gumawa ng pera para masustain ang mga pangangailangan ng iba't ibang ahensya ng Pilipinas. O, And at the same time, may balik naman ito sa inyo. So, kung hindi mo nararanasan ang mga tulong ng ating gobyerno, ipagpasalamat mo yun kasi if you are okay naman eh. Diba? If you're okay naman, maayos ang trabaho mo. Itong nag-comment na ito, I think eh, okay naman yung kayang status eh. Hindi ko na lang pinagita dito, kinat ko na kasi parang sobrang ano na lang yan. May ugali. May ugali. Although ako, may ugali rin ako. Pero, damn, no I choose words naman eh, kahit papaano. Pansinin niyo yung mga ayan you know, mga comment ng mga Pilipino sa kanya oh. Tropa to ni Kalbo. Yan ang halatang di updated sa mundong kanyang ginagalawan. Doon ka sa Mars walang paspas. Ang daming reklamo about yan samantalang wala naman magpilit na maging OFW siya. Kaloka, isip-isip din minsan. Sana si, na si Sir Jan. nga nagpapaalala sa atin at hindi kalaban, ginaganyan pa. Ma'am, hindi po free ang tinta ng ballpen ano gusto mo libre isip-isip din pag may time eksakto maybe it's referring to uh, to what the government uh, offices are having no sa kanilang opisina sabi naman dito wedding, nga sa ibang bansa daw walang paspas -pas, lol bago ka umuwi galing Saudi noon dami kong pinagdaanan na app kung ano-ano sino ba ang babae itang yan ng may nang maisam pal ko ang papel ko sabi niya o, pakisabi sa kanya, wag na siya mag-OFW, dami niyang hanas. So, di ba? Ito, yan, hindi ko ako nagsasabi niyan. Di ba? When you open your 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 heart and when you open to your uh, your your mind to this kind of uh, um, thing na hindi niyo alam, doon niyo marirealize. Ang problema ko kasi, hindi naman sinasabi ng gobyerno yan, detail by detail. Sino ho ba nag-e-explain yan? yung mga nakakaalam. Diba? O, kayo, tanungin ko kayo, alam niyo ba yung sinabi ko na yung binabayaran natin ay napupunta rin sa mga, uh, sa mga pondo na ibinibigay ng gobyerno natin para sa mga programa. Yes, I know, nasa isip mo, hindi naman ako nakikinabang sa programa na yan. Hindi man ako nakukuha, nakakuha niyan. Yes, I agree with you. I agree with you. But do not, do not, uh, invalidate those people, uh, those, those, uh, Uh, people na naka, nakahingi ng tulong sa ating gobyerno. Ay malaking bagay yun para sa kanila. Do, do, do you get the point? Oo, oh, Nag, nag-gets nyo ba ako? Sana nag-gets nyo ako, no? Wala akong masama. This is your... Ito, ano mo yan, eh? Kumbaga, ito yung... Uh, uh, sa mo yan, eh. Pero since kayo ay nagtatanong sa akin, I'm answering your question. Simple as that. 'di diba? Wala ko tayong dapat na ikabahala kung kayo man po halimbawa yang yang sa SSS, bakit kayo nagbabayad ng SSS kung wala kayong mapapalat? 'Di ba? Bakit kayo nagbabayad ng PhilHealth kung wala rin kayo napapala? Yes, maybe you are an OFW, wala kang mapapala diyan. Pero hindi hindi natin alam back of the uh, aside of uh, being a PhilHealth member, akala natin dahil OFW tayo, hindi tayo nakakatama sa yan. Pero ang hindi alam ng ibang OFW, pag kayo nagkasakit sa ibang bansa, may mga resibo ka na nagastos mo, pwede mong reimburse yan sa PhilHealth. Alam niyo ba yon? Ilan lang ang nakakaalam? Hmm. ilan lang, di ba? Sinasabi ko ba ng gobyerno? Hmm. Sinasabi ba ng ibang vlogger? Malamang. Malamang hindi. Ito yung ibig ko sabihin. Sana ho, naiintindihan nyo yung pinapaliwanag ko, no? Samantala, dito muna tayo, yan, dito naman tayo sa mga gusto kong pumunta ng UK. Okay? Alam niyo ba ng lahat ng mga airport sa UK ay may bagong polisiya when it comes sa luggage liquid rules. Yung mga hinahan-carry hinahan ninyong mga tubig, likido. Sabi dito, actually matagal na to. Eh, na, nakwento ko na to sa isa nating live eh, kung naalala nyo po, na ini-scrap o oh, i-scrap na nila yung liquid rule dito sa, sa UK. Siyempre, hindi naman lahat ng mga bansa pare-pareho eh. With UK airport missing the June deadline for scanners and others with awaiting regulatory approval, passenger confusion reigns. So naguguluhan yung mga pasahero dito whether yung mga ban, yung mga airport ba na ito. Yan, for example, London City, London South, Southend, Tennis uh, Newcastle, Birmingham, Birmingham, Ay, sorry, hindi pala yan. Well, yes, yes. UK airports. Oh. And uh, Aberdeen, Inverness, Stornoway, Stornoway, and Bristol even here in Gatwick ako kasi galing ako Gatwick eh dito hindi dun sa Heathrow. In December 2022, the Department for Transport announced a major shake-up for airports. Um, security rules focus on screening liquids and electrical items. po. airports were, were set to deadline set a deadline of 2024 June to install new security technology that would lead to end the, the 100 ml limit on liquids in hand luggage and large airport po. The rule was implemented in 2006 after full terror plot to detonate liquid explosive held in drinks bottles on transat, transatlantic flights. So kung naalala nyo po nung isang araw, di ba, meron tayong video na kusang nabanggit ni Master Bay, isang uh, loadmaster sa isang sa air aviation sector na ang tubig ay nagamit bilang isang uh, liquid explosive device. Ito 'yon. Kaya po 'di ba may limit lang ng 100ml kasi dati po hindi pa tayo OFW or you may not heard that even if you are a OFW nagamit ang tubig bilang pampasabog. Sinabi ni Transport Secretary Mark Harper said that the new technology would ultimately improve passengers' airport experience by reducing queuing times. Ibig sabihin, paghaba ng pila dito, dito sa UK, mahaba talaga pila dito. While enhancing security. However, that the deadline has been missed by UK's BCS airport causing confusion for travelers at the end of May half-term holiday. By June 1, 2024, ngayong taon na to, only handful of the UK Thirty and/or so airports has in installed the technology mandated by the new legislation. The country's BCS hubs, Heathrow Airport, Gatwick, Stansted, and Manchester are among those have failed to meet the deadline. Dito galing sa Gatwick, they have been granted a case-to-case -case extension of one year to install new city scanners, which are heavier than bigger existing scanners. Some airports are in for infrastructure has had to be reconfigured and in some cases reinforced to allow the new equipment. So, I'm not really sure if they will eliminate or they will allow the 100 ml, or maybe they will just limit it. All. For example, um, the upgrade scanners are being placed in and trialed it at many airports, including Heathrow, but not yet. at full capacity. For example, the Edinburgh airport has one of the lane with a city scanner while the rest are are old style scanner. It advises that all passengers should continue to follow existing rules limiting liquids to 100ml in one clear plastic bag. Gatwick Airport has some city scanners in place and plans to have completed install installation by spring 2025. So, 'yun pong lagi natin sinasabi sa mga Filipino na bumibiyahe. Kasi yung ating ginagawa, substandard eh. When I say substandard, nagdadala tayo ng mga liquid, for example. Example, ito. Ang kulay sa buhok, for example po, no? Yang uh, below 100 ml. Ito, pwede ba to? Pwede ba yan? 35 ml yan siya. 35 ml. Pwede po ba to? Pwede yan. Kasi 35 ml lang yan eh. Ang kadalasan na ginagawa ng mga Filipino kasi when it comes sa hand luggage, sa carry-on baggage nyo, hindi magkakasama, iwahiwalay, para tayong ano, para tayong, wala lang, casual. Pero ang standard SOP kasi nito, yung mga ganitong liquid, dapat they are put together in one plastic bag na may zipper or ma masasara mo. Clear, clear yun na. Tapos yung kabuan na bigat, nung isang plastic bag na meron kang mga liquid na ito, simply one liter lang. Hindi dapat sosobra doon. Pero again, one of those reason kung bakit natanggal ng custom uh, ng custom sa Pilipinas, ay ito bawal yan, ito bawal. Simply because they are not put together. Try nyo po sa susunod. Magdala ka ng hand liquid, naman hung liquid yan, tapos pagsamasamahin mo sa ano, basta hindi sa lalampas ako, sa limit na required limit noon, sinasabi ko sa'yo, hindi yan tatanggalin. One liter lang sa isang plastic bag yun na clear plastic. Siguro, alam niyo na yung eh, mga ziplock uh, na plastic. Siguro alam niyo na yun, di ba? So, paano? Nasagot ko na ba ang tanong ni ate? Oh? Ay, sa susunod po, makinig din. Pag may time, huwag puro scroll-scroll lang sa mga Facebook. Iba, iba kasi pinapanood nyo kaya natatakpan hindi kayo na update sa mga ano nyo sa mga event o balita I love you